Ang pagtanglaw sa aming tungo sa kabutihan ay kasamaan pa rin ang aming ginagawa. Patawad po aming Ama sa katigasan ng aming ulo, sa patuloy naming pagkakasala, patuloy din naming sinasakta ng iyong kalooban. Binabaliwala namin ang pagpapakasakit at pag-aalay ng buhay ng iyong anak na si Jesus. Siya naliwanag ang daigdig na inihaharap sa amin ngayon ng aming inang si Maria sa pagpaparangal namin kay Maria, Birhe ng Kandilaria. Dalisayin mo nawa ang aming isip at kalooban at pawiin ang kamalian at kasamaang humahadlang sa aming pagsamba sa iyo at pagbibigay pugay sa aming mahal na ina. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Sokristo ang kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin sa mahal na birhen ng Kandelaria. Mahal na inang Maria, Birhen ng Candelaria, nilululuhati namin ang Panginoong Diyos sa pagkakahirang niya sa iyo upang maging ina ng kanyang bugtong na anak na si Jesus. Karapat dapat ka sa natatang pagpapalan niya sa iyo sapagkat buong katapatan mong isinabuhay at pinanindigan ito. Sa sinapupunan pa lamang ay ka ng Diyos para sa kanyang magandang plano sa pagdating sa manunubos kaya't dinalisay ka niya sa, sa ng mana. Ginampanan mo ang dakilang papel sa kasaysayan ng kaligtasan. Naging kasangkapang ka ng Diyos upang matupad ang inaasam ng bayang Israel at para sa iyong anak na si Jesus at sa iyong kabiyak, si San Jose. Ikaw ay naging ilaw ng tahanan, ulirang ina at butihing may bahay. Tinanglawan mo noon ay murang isipan ni Jesus ginabayan siya, nakaisa sa kanyang pangangarap, nakidalamhati sa kanyang pagdurusa, at nakigalak sa muli niyang pagkabuhay. O mahal na birhen ng Kandelaria, habang dinadala mo sa iyong mga bisig ang Panginoong Hesus, inihaharap mo naman siya sa amin upang masilayan namin ang liwanag na sanlibutan na tumatanglaw sa aming buhay anong ligaya ang aming nadarama kapag pinagmamasdan ka namin at ang iyong anak. Nababatid namin na patuloy mo yung ginagampanan hanggang ngayon ang iyong pagiging ina ng sangkatauhan na lagi mong inilalapit sa Panginoong Hesus ang aming kalagayan, mga panalangit at hangarin, nawa maging kalugod-lugod sa iyo, itong ginaganap naming pagpaparangal sa iyo kalakip ang aming kahilingan. Amen. Hmm. Dalit ng tuwa sa mahal na birhe ng Kandilaria, di ka pa nagsusumikat, ang patriarka at propeta umasang nagsitawag sa langit at nagpahabag, silayan mo silang tikis at aliwin sa pagtangis. Kandilaria ang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Tangi kang mapaghimala ng sakasakang hiwaga, na nasa luklukan ng tuwa, nagpadilag kang sagana, sang impyenot na dulit, nagsipanginig sa galit. Kandilaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Rehiyonis na bagay-bagay, hilagaan at timugan, habagat at amihan, nagbunyi ng iyong dangal, at ang palam mong natagis, walang tilang pinabatis. Kandilaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Arura kang naghayag, niyong araw sa pagsikat, isinugong magwawalat ng pinatapong ng hirap, ang manunuksong mausi sa apoy mo ibinulid. Kandelaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Hinanga ang pagmamahal ng pagsintang walang hanggan. Tunay kang kaliwanagan sa Tagalog ay tumanghal. Inakay mong magpumilit, talikda ng likong isip. Tang Kandelaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Sa gayong bagong hiwaga, sampung hari ng asadya nagsasayang lipos tua, haing badha ng pag-ibig, altar palasyong marikit. Kandelaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Larawan mo'y pinagnilay ng guanching katagalugan. Dinilidiling parang mangmang kung hama kang tao lamang. Katunayay ng malirip, sinambakang tagalangit. Kandelaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Ilang rihiyo'y nakamalas sa piling mong pawing perlas. Nang makalilibong sinag, balabalaking liwanag, palibhasa iyong nais, pintakasihin kang tikis. Kandelaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Tenerife ay magdiwang, huwag mong paghilian. Ang saragusang pilar, at gayon din ang larawang sa Guadalupe kumilik, Yamang doon ka na Paris. Kandelaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Sinong sa iyo'y dumulog, na paampong lumuluhog, ang di mo agad kinupkop sa biyayang ligos-ligos. O mapagmagitang Judith, awa mo'y huwag ilingit. Kandilaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Kaming lahat mong dibotong, talisuyong humandog, sa iyo birhing irog, puring galang ay kalaho, at sintang buhat sa dibdig, ang palamuting malinis. Kandilaryang matangkilik, tala sa dagat ng hapis. Luwalhati sa ama, luwalhati sa anak, at luwalhati sa Espiritu Santo. Kandelaryang matangkilik tala sa dagat ng habis. Ipanalangin mo kami, Mahal na Inang Maria, Birhe ng Kandilarya. Na kami maging dapat magkamit ng mga pangako ni Kristo. Ikaapat na araw. Kaibig-ibig na tanggulan ng mga namamatay. Matapos mo yurakan ng ulo ng palalong ulupong na nagsadlak sa daigdig sa kamatayan. Kupkupin mo kami sa iyong lambong pagkakandili. Pinagaling mong madali ang sakit na ikinararatay at ikinamatay ni isang anak na babae ng hari. Ginawa mo ito bilang tugon sa maamong pagdaing na kanyang kapatid, Nabagamat hindi binyagan, ay nanawagan sa iyo upang pagalingin niya karamdaman. O pinakakasiko sa iyong tulong, pagalingin nawa ang anak mo ang aking karamdaman sa pisikal at espiritual na katawan na minsang gumupo sa aking pananampalataya sa iyong minamahal na anak. Sa tulong ng iyong pamamagitan, manumbalik na wa ang kalusugan ng aming pananampalataya sa iyo. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na Sesos. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay, siya nawa. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay siya nawa. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay, siya nawa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan, siya nawa. Mga kahilingan ayon sa banal na kasulatan, Binati ka ng Anghel Gabriel, magalak ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, Sumaiyo ang Panginoon. Ikaw ay magdilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Igalang nawa namin ang presensya ng Diyos sa aming kapwa at pahalagahan ang buhay at dangal ng tao mula sa sinapupunan hanggang sa katandaan. Sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos at sumagot ka, ako'y alipin ng Panginoon mangyari sa akin ang iyong sinabi. Buong pananalig na naming tanggapin at ganapin ang kalooban ng Diyos bilang kanyang mga lingkod at italaga ang aming sarili sa kanya. Sa pagdalo at pagdamay mo kay Santa Elizabeth, buong galak niyang sinabi sa iyo, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Tulungan nawa namin ang aming kapwa ang nangangailangan, dumaranas ng pagsubok ng kahirapan, karamdaman, kalamidad, trahedya at iba pa. Sa iyong kagalakan, inawit mo, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, At nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. nawa kaming magpakumbaba, ilalanin at pasalamatan ng Diyos na pinagmula ng lahat ng biyayang aming tinatamasa. Nakita ng mga pastol ang sanggol sa sabsaban. Natanim sa isip mo ang mga bagay na ito at, at iyong pinagbulay-bulay. Pagnilaya nawa namin ang aming mga karanasan, mga pangyayari sa aming tahanan, pamayanan at lipunan. Makita namin ang pagkilos ng Diyos na kami dinadala niya tungo sa kaganapan ng kanyang layunin sa paglikha sa amin. Sa pagdadala mo kay Jesus sa templo ng Jerusalem, kinalong siya ni Propeta Simeon at sinabi, Liwanag itong tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel. Magsilbinawa kaming mga ilaw sa sanlibutan, nagtuturo ng wasto, nagpapakita ng magandang halimbawa, umaakay sa mga naliligaw at naghahanap sa Diyos. Upang ihanda ang iyong kalooban sa sapiti ng iyong mag-ina, inihula din niya. Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Isang tanda mula sa Diyos, ngunit ahamakin ng marami, kaya't mahahayag ang kanilang iniisip. Dahil diyan, ang puso mo ay para na ring tinarakan ng isang balaraw. Maging tanda at instrumento na wakamin kami ng kaligtasan at pagbabago ng aming kapwa at lipunan sa halip na kasiraan at kapahamakan maging handa nawa kaming magsakripisyo para sa kabutihan ng sambayanan. Nang matagpuan mo sa templo sa si Jesus, sinabi mo, Anak, bakit ganyan ang ginawa mo sa amin? Balisang balisan na kami ng iyong Ama sa paghahanap sa iyo. Manatili na lagi sa paningin at kalinga ng mga magulang ang kanilang anak at huwag hayaang maligaw ng landas Maging masunuri nawa ang mga bata at kabataan sa kanilang mga magulang at lumaking kalugod-lugod sa mata ng Diyos at tao. Si Jesus ay muwing kasama ninyo sa Nazaret at nag-iisang masunuring anak. Ang lahat ng ito ay iningatan mo sa iyong puso. Pag-ingatan nawa namin ang aming pananampalataya at pagnilayan ang mahiwagang pagkilos ng Diyos sa aming buhay. Samantalang nangangaral si Jesus, dumating ka at ng kanyang mga pinsan. Ito ang aking ina at mga kapatid, sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, ang siya kong ina at mga kapatid. Maging mga kapatid nawa kami ni Jesus sa pagtupad sa kanya mga aral at turo, sa simbahan at sa pagsunod sa kalooban ng Ama. Makilala nawa kami mga Kristiyano sa gawa at hindi lang sa salita. Sa kasalan sa kana. Matapos ang mabisa mong pakiusap kay Jesus na tulungan ng mga bagong kasal, sinabi mo, gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo. Samahan mo nawa at tulungan ang lahat ng mag-asawa na maging matibay ang kanilang pagsasama, malampasan ang anumang problema at si Jesus ang gawing sentro ng kanilang pamilya. Nakatayo ka sa tabi ng cross ni Jesus, kasama ng ilang alagad, nang makita kaniya at si Juan, kaniyang winika. Ginan, narito ang iyong anak at sinabi sa alagad, narito ang iyong ina. Maging matatag na kami tulad mo sa mga pagsubok at sa pagpasan ng aming krus at namayan ang kapwa naming nagdurusa. Sa pag-akyat ni Jesus sa langit, nanatili kang kapiling ng mga alagad. Lagi din sana kaming manalangin bilang pamilya at dumalo tuwing linggo sa banal na misa upang manatili kaming nagkakabuklod, nakikiisa sa aming kapwa kristyano, sa pagpapaunlad ng aming pananampalataya. Iniakyat ka, katawan at kaluluwa sa marangal na kaluwalhatian ng langit upang doon ay makasama ng iyong anak ang walang kamatayang hari ng mga panahon. Ngayong ikaw ay nasa langit na kasama ng iyong anak, ilapit mo sa kanya ang aming mga personal na kahilingan. Pasasalamat, Panginoong Yesus, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga biyayang kaloob mo sa amin, sa buhay, kalakasan, pamilya, sa mga material at espiritual na pagpapala, sa iyong patuloy na pagmamahal sa amin, sa kabila ng aming mga pagkukulang, at sa iyong pagsubaybay sa kabila ng dinamin pagsunod sa iyo, sa pagbibigay mo sa amin ng iyong mahal na ina, Berhe ng Kandilaria, sa paglalagay mo sa amin sa kanyang makainang pag-aaruga, sa pagpapaubaya mo sa kanya na patuloy na gumanap sa natatanging papel na pamamatnubay sa amin. Maraming salamat po. Daladalan niya ang liwanag na nagmumula sa iyo na tumatanglaw sa buhay namin, sa mga pakikibaka namin sa buhay, sa mga hamon ng panahon, sa pagtahak namin sa madilim at magulong mundo. Salamat din po, Panginoon, sa pagtatatag mo ng iyong simbahan, ang Iglesia Filipina Independiente, na dito ay ibinilang mo kami kasapi upang sa katauhan ng iyong mga kinatawan, ang Obispo Maximo, mga obispo at pari, kami ay lagi mong mapangasiwaan ang iyong simbahan na nagtuturo at nagpapaliwanag sa iyong mga salita at umaakay sa amin patungo sa iyo. Nawa ay lagi mong subaybayan at palakasin. Maipakita nawa namin ang pagtanaw ng utang na loob sa iyo sa pagsunod sa iyong utos at kalooban at sa pagsisikap na maging mabuting kristyano na nagmamahal sa kapwa, sa bayan, sa kalikasan. Makamit nawa namin mula sa iyo ang aming hinihiling sa tulong na iyong mahal na ina, ang birhen ng Kandelaria, at namin ang iyong kabutihan ng aming panahon, talino at yaman. Ikaw na nagmamahal sa amin, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Ipanalangin mo kami, mahal na Maria, ang Birhe ng Kandilaria. Nang kami maging dapat magkamit ng mga pangako ni Kristo. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngala ng amat, at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya at humingi ng lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat-dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kami iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalan nito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ang aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maawaing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. panalangin sa nobena. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus si binigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong giliw mong tunghayan kaming iyong mga anak na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang mga biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kaming mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan ang mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, Bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Ipaunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong monawa namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin ng kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami ay nababahala sa sarili naming mga suliranin. Huwag sana naming malimutan ang mga pangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mo maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain at mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Mataintim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina. Tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat ginhawa sa mga may sakit at sa mga lapit ng sumakabilang buhay. Magpahilom ng sugat ng mga pusong wasak. Magpagaan ng tinitiis ng mga inaapi. At turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi. At ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala namin sinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasang kami iyong tutulungan. Panalangin para sa tahanan. Inanan laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Mahigpit na wang bigkasin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at napagmahal sa isa't isa, tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang, mahalin nawa nila mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila, naway lagi silang maging huwara ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos, Pagpalain mo mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang mga ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangin naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming mga tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ang aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazaret. Ikaw ang aming huwaran tulungan mo kami upang araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at sa kapwa nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan amen. amen mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo santa maria ipanalangin mo kami santang Birhe na pinaglihing walang kasalanan ipanalangin mo kami aming ina ng laging saklolo ipanalangin mo kami kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo masintahing ina, tulungan mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. ina, tulungan mo kami. Upang katulad mo ay unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Ina, Upang kami maging mapagpaumanhin at mapagpakumbaba, katulad ng iyong anak na si Jesus. ina, tulungan mo kami. Upang kami matakot na lubusang masira, ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masintahing ina, -tulungan mo kami. Upang lagi naming sikaping matamong awat patawad ng Diyos sa sakramento ng kumpisal. Masintahing ina, -tulungan mo kami. Upang maunawa namin na, tinuturuan ng, na kami tinuturuan ng Diyos sa pamagitan ng mapangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintahing ina, -tulungan mo kami. Upang manalangin kami araw-araw na may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintahing inatulungan mo kami. Upang maunawa namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eucharistia. Masintahing inatulungan mo kami. Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano. Sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba, masintahing ina, tulungan mo kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. ina, tulungan mo kami. Upang buong puso naming patawarin ng mga nakagawa sa amin ng masama. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang maunawa namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makapipinsala sa iba. ina, tulungan mo kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa si kabubuti ng iba. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan. Ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang idalangin namin na patnubayan na patatagi ng Espiritu Santo. Ang loob ng Obispo Maximo ng mga obispo at mga pari. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na may hilig magpari, maggermano at magmadre. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakakilala sa Kanya. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang maunawa namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, kami ay nangangailangan pa rin ng tulong ng Diyos. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang sa kamatayan, ay maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang mamatay kaming kaibigan ni Kristo at ng aming kapwa. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga minamahal sa buhay, kami sana'y aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintahing ina, tulungan mo kami. Upang idalangin namin ang mga yumaw ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing ina, tulungan mo kami. Tahimik nating idalangin ang ating mga hangarin. Santa Maria, tulungan mo kami sa aming pangailangan. Ipanalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan na wang lahat ng walang hanggang sa klolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na laging handang dumamay sa amin. Lobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Isama natin sa ating mga panalangin ng ating mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang kaarawan na pagsilang na sina Cesar at Norma baringki Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay nagdiriwang tayo ng Merkoles sa katlong linggo sa karaniwang panahon. Ang bawat isa ay inaasahan ng Diyos na maging mayabong sa kanyang buhay, pananampalataya, dahil sa buhay na ito ang Diyos ay gumampan sa pamamagitan ng pagkakaloob ng pagpapala sa ating pamumuhay. Kung kaya, ang bawat isa ay butil na inihasik sa matabang lupa. Magsiawit kayo sa Panginoon na isang bagong awitin. Magsiawit kayo buong sandaigdigan. Nangunguna sa kanya ang karilagan at kamahalan. Lakas at kadakilaan ay nasa kanyang banal na luklukan. Tatayo ang lahat sa pagsisimula ng banal na misa. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapalat pag-ibig ng Panginoong Diyos ay laging namang sumayon At sumayon rin. Magandang hapon po ng Miyerkles sa ating lahat. Magandang hapon po. Sa araw na ito ay nagdiriwang po tayo ng Misa upang ialay po natin ang ating mga sarili. Gayun din ang ating pamimintuho po sa dalawang uh, pangalan po na Mahala Birhen. Ang unang pangalan ay Inan sa klolo. At ang ikalawang pangalan niya ay ang Kandelaria o Birhen ng Kandelaria. Lahat ng ito ay attribute po sa Mahala Birhen. Ipinapadama po sa atin kung papaano dinala ng Mahala Birhen ang liwanag sa kanyang sinapupunan at ang pagtulong naman at pagdamay ng Diyos pamagitan po ng ina ng laging saklolo. Kung kaya ang pagtutunghay po sa ating ito ng pangalan ng Mahala Birhen ay isa pong pagsasakatuparan po ng kalooban at pag-ibig ng Diyos ng lahat ng lumalapit sa mga banal ay kanyang tutulungan kaisa po ng ating panalangin sa ating Panginoong Yeso Kristo. At upang maging ganap po ang ating banal pagdiriwang ngayong ito, halina't aminin mo natin sa Diyos na tayo po ay patuloy na miingi ng kanyang awat habag sa pamamagitan po ng ating pangungumpisal. Magsisilhod po ang lahat. Kami nangungumpisal si O Diyos na makapangyarihan. Sa lahat ng mga santo at sa isa't isa, -tisa na kami nagkasala sa aming naisip, sa aming nasabi, sa aming mga nagawat sa mga nakaligtaan naming gawin. At ito'y sarili naming kamalian. Kaya sinasamo namin sa iyo, O Diyos, na kami. At sa lahat ng santo, na ipanalangin kami sa iyo, Panginoong Diyos. Amen. Kawaan nawa tayo ng mga Diyos. Patawarin nawa tayo sa ating mga nagawang pagkukulang at pagkakasala at patuloy na wa tayong patnubayan tungo sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na ating Panginoon. Amen. Tatayo po ang lahat. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Manalangin tayo. O amang walang hanggan, ituwid mo ang aming gawain sa iyong kalooban upang sa ngalan ng anak mong mahal ay sumaga ng aming buhay sa mabubuting gawa, alang-alang sanak mo sa Yeso Kristong Panginoon namin, na nabubuhay tagaring kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Uupo ang lahat opang pakinggan ng mga pagbasa. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Bawat saserdote ay nakatayong naglilingkod araw-araw at naghahandog ng iyon at iyon ding mga haing. Subalit hindi makapapawi ng kasalanan ang mga haing iyon. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog dahil sa mga kasalanan. At ito'y sapat na. Pagkatapos, lumuklok siya sa kanan ng Diyos at naghihintay siya roon hanggang sa lubusang pasukuin sa kanya ng Diyos ang kanyang mga kaaway sa makatwid sa pamagitan ng isa lamang paghahandog ay kanyang pinapaging banal magpakailanman ang nililinis niya. Ang Espiritu Santo ay nagpapatotoo rin sa atin tula, tungkol dito. Unay sinabi niya, Ito ang aking magiging tipan sa kanila pagdating ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon. Iuukit ko sa kanilang puso ang aking mga utos at itatanim ko ang mga ito sa kanilang mga isip. At kanya ring sinabi pagkatapos, hindi ko na alalahanin pa ang kanilang mga kasalanan at mga kasamaan. Sapagkat ipinatawad na ang mga kasalanan, hindi na kailangan pang maghandog dahil sa kasalanan. Ang Salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Salmong tuguna ng atin pong itutugon. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Pakiulit po. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Sinabi ng poon, sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko, pagkat iyong matatalo. Tugon po. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melchizedek. Magmula sa dakong siyon, ay palalawak niya ang lupaing iyong sakop, at lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian. Gayon ang kanyang utos. Tugon po. Ika'y paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Sasamahan ka ng madla kung dumating ang panahong lusubin ka ng mga kaaway. Magmula sa mga bundok, lalabas at sasamahan ka ng mga kabataan. Tugon po. Ika'y paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Panginooy may pangako na ito'y tiyak mangyayari. Ganito ang kanyang saysay. Katulad ni Melchizedek, gagawin kang saserdote na hindi na wawakasan. Huling tugon po. Ikay paring walang hanggan katulad ni Melchizedek. Tatayo ang lahat sa banal na ebanghelyo ng Panginoon. Aleluya, Aleluya. Salita ng Diyos ang buto na tanim ni Heso Kristo upang tumubo sa tao. Aleluya, Aleluya. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Alin at pong pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Luwalhati sa iyo, Panginoong Heso Kristo. Noong panong iyon, muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea pinagkalipumpunan siya ng napakaraming tao, kaya't lumulan siya sa isang bangkang nasa tubig at doon na upo. Ang karamihan na may nasa dalampasigan, nasa gilid na ng tubig, at sila'y tinuruan niya na maraming bagay sa pamamagitan ng talinghaga. Ganito ang sabi niya, Pakinggan ninyo, may isang magsasaka na lumabas upang magasik. Sa kanyang pagasik ay may binhing na laglag sa daan, dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kapatuhan. Agad sumibol ang mga iyon sapagkat manipis lamang ang lupa doon. Ngunit, nang tumindi ang sikat ng araw, nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo. Palibasay, walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhing namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhing tumubo, kaya hindi nakapamunga. At may binhing na laglag sa matabang lupa at ito'y tum tumubo. Lumago at naguhay na mainam. May uhay na tig po, tiga-anim na po, at tig ang butil. Sinabi pa ni Jesus, ang may pandinig ay makinig. Nang nag-iisa na si Jesus, ang ilang nakarinig sa kanya, ay lumapit na kasama ang labindalawa at hiniling na ipaliwanag ang talinghaga. Sabi niya, sa inyo'y ipinagkaloob na malaman ng lihim tungkol sa pag ng Diyos, ngunit sa iba, ang lahat ng bagay ay itinuro sa pamagitan ng talinghaga. Kaya nga't tumingin man sila ng tumingin ay hindi sila makakita. At makinig man ang makinig ay hindi makaunawa. Kundi gayon, marahil sila magbabalik sa, sa Diyos, magbabalik loob sa Diyos at patatawarin naman niya. Pagkatapos, tinanong sila ni Yesus, hindi pa ba ninyo naunawaan ng talinghagang ito? Paano ninyo maunawaan ng ibang talinghaga? Ang inihasik ay ang salita ng Diyos. Ito ang nasa daan na nahasik ng salita. Pagkatapos silang napakinggan, ito, pagdakay dumarat dumarating si Satanas, at inaalis ang salitang napahasik sa kanilang puso. Ang iba'y tulad naman na napahasik sa kanilang puso, ang iba'y tulad naman na napahasik sa kabatuhan. pagkarig nilang ng salita, ito'y agad nilang tinanggap o tinatanggap na may galak. Ngunit, hindi naman ito tumitimo sa kanilang puso. Kaya hindi sila nananatili. Pagdating ng kahirapan o pag-uusig dahil salita, agad silang nanlalamig. Ang iba'y tulad ng napahasik sa tawagan, dinig nga nila ang salita, ngunit sila'y naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito, naging maibigin sa mga kayamanan, at mapaghangad sa iba pang mga bagay. Ano pat ang salita'y nawalan na nampuwang sa kanilang puso, kaya't hindi sila makapamunga. Ngunit ang iba'y tulad sa binhing napahasik sa matabang lupa, pinakikinggan nila at tinatanggap ang salita, at sila'y nagsisipamunga. May tig tatatlong may tig aanim na po, at may tig sa sandaan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Papuri sa iyo, Panginoong Iso Kristo. Oo po ang lahat. Patuloy na tayo po'y manalangin sa Diyos at kasihan tayo ng Banal na Espiritu sa ating pagtitipong ito bilang kanyang mga anak at naway maging bunga po tayo na kanyang iniyasik sa ating puso at uh, sa ating isipan at gayon din sa lipo ng ating kinagagalawan. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ah. Magandang hapon ho. Siguro ho ay hindi ko na uh, palalalimin pa. Napakasimple po noong ano, instructions no, ng ating pong narinig ng pagbasa. No? Ito yung parang mahirap na Magpanggang ngayon ho, ito yung mahirap na ano, na, na misyon. I saw to say, no? Uh, mahirap na misyon sa larangan po ng ating Panginoon, sa larangan po na naiwan sa mundo ang simbahan. Bakit ko po nabanggit? Sapagkat ang nangyayari po sa atin ay parang katulad ng pagsasalarawan po ng ating Panginoong Kristo sa mga binhing kanya pong ipinunla. No? So, ang nilalayon po ng gospel today ay sana, don't know agad, no? Doon tumutungtong po si Jesus. Sana tayong mga binhing ipinunla ay mamunga. Yun po yung pinaka-esensya kung bakit po may buhay. Yun po yun. Kaya po tayo nabubuhay, uulitin ko lamang din po yung aking mga nabanggit noon noon pa. Ikaw ay para sa Diyos. Wala nang iba. Kaya po tayo nabubuhay, tayo po ay para sa pangalan ng Panginoon. At dahil doon, ang lahat po ng bagay, material man yan, o ano pa mang bagay, iyan ay pagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. We need to have our contentment in life. No, Hindi dapat mas, mas, ano, mas intindihin po natin, quote and unquote, yung binabanggit po ng makamundo. No? Ano po yung makamundo? Yung pagiging makasarili, yung maibigin po sa mga bagay-bagay, yun po yung mga sinasabing makamundo. No? Kasi hindi yun, kaya binabanggit ng ating Panginoong Yeso Kristo ito sapagkat ang mga bagay na quote and unquote ulit na makamundong binabanggit, yan ay mawawala. Hindi yan panghabang buhay. Hindi po yan everlasting. Ang everlasting is life. No? May buhay, pero merong plus everlasting. Yun yun. Kaya pag kayo dumaan dyan papuntang naik, lagi nyo maalala yung salita doon sa papuntang palengke. Ano na nyo doon sa kaliwa pag kayo pumunta dito? Palabak, no? Ano na? Yo no? Na, no? ma ma, -ma, -ma natin yan. Everlasting garden. Naho. <laughs> Ayun ho yun, no? ang ang ating Panginoon po ay nangungusap po siya, hindi po sa ganang ano eh, parang sarili lang 'yan. Diho, ang iniintindi ng ating Panginoon ay yung ganang para po sa atin. Kaya medyo yung mission po ng simbahan na paano natin ipalalap, ilalapit ang tao at ang kaluluwa sa Panginoon. Yun po yung pinaka ano natin, pinaka trabaho, paano ilalapit ang ibang kaluluwa kay Kristo. Sapagkat tulad po ng ibang wala dito, no, ha? sinasabi po sa atin ng ating ibanghelyo na meron pong nagbigay po siya ng mga kategory na meron pong binhing nalaglag sa damuhan, nalaglag sa dawagan. So yung mga kategory itong nalaglag ng na mga butil, ng, pag, ng butil ho, no? na inihasik po sa, sa mundo, ay pawang mga description po ng mga pangyayari din po sa ating buhay sa day to -day life yung pong nangyayari po sa atin. Kasi marami nga naman, marami nga naman, tingnan nyo ho, mantakin ninyo, itong gospel na ito ay naisulat na po siya libong taon na nakalilipas. Pero bakit naging karanasan ng ating Panginoon sa mga tao na yung mga inihasik? Kumbaga yung tao, ano yung nangyari doon sa tao? Ang iba nga naman, totoo po yung binabanggit po sa ating ebanghelyo. Ang iba naman, pagkarnik po ng salita, pagkatapos ng pangaralan, naman, uh, tinatanggap naman nila, pero hindi naman talaga tumitimo dito. At karamihan po yun sa atin. Merong nagsisimba, pero ang puso nila, sa umpisa na andoon, nandoon yung eagerness, pero later on, wala dito. Kasi nga naman, ano ba naman nga ang pakinabang nga naman ng, ng tao pag siya'y sumimba? ang dahilan po ng ibang tao, wala naman akong pakinabang sa simbahan eh. Mababawasan pang aking yaman. Kaya yung iba ho, hindi na magsisimba. Noho? Yun po yung sad story. Pero tingnan natin, ano ba ang pakinabang natin actually pag tayo ay nagsisimba in the first place? Tandaan po natin, walang material dito sa simbahan. Wala akong material. Pero, kung ikaw ay malapit sa Diyos, higit pa sa material ang kanyang ibibigay. At ano po yun? Kaligtasan. Ano pa po yun? Kagalingan. Ano pa po yun? Kalakasan hindi po yan kayang bayaran ng pera ninyo. Hindi po yan kayang bayaran ng ano pa mang yaman na merong tayong iyo offer. But God can give all those things in us. Lahat po yun kayang ibigay. At ibinigay na iyon. Ibinigay na po ng ating Panginoon noon pa. Hindi pa po tayo ipinapanganak. Ibinigay na iyan ng Diyos. Nasa sa atin lamang po yun kung papaano natin ito kagamitin. Ano ha? Kaya, para sa Panginoon, tandaan po natin, yung kanyang description, yung pag ng Diyos, yung kanyang ultimatum, ang gusto niya, lahat ng tao ay mahasik sa matabang lupa. Nga lamang nga, nga lang, siya na rin ang nag-describe. Lahat ng taong inihasikan, inilaan, no? Dito sa mundong ibabaw, binigyan ng buhay, binigyan ng kalakasan. Lahat po yon sa sampu, no? Sa sampung mga katao, nako, ang bumabalik lamang po dyan na magpapasalamat, isa. Sa dinami-dami po ng mga taong taga rito, ilan lang kayo? Ilan ang butante? 2,000? Sa uno lang? Oh? Eh, ilan ho tayo? Na, na ano nyo? Napi-picture out po niyo Pero ang Diyos, hindi naman siya madamot eh. Hindi, hindi siya madamot. Kaya lang, nakikita niya doon sa takbo ng buhay po natin, kaya lang tayo kasi pupunta, hindi ko kayo sinasabing kayo, ho, Mayroong may mga ilan na pupunta sa atin, kaya lang pumupunta po sa simbahan, hindi mamasama. Ang pagpunta sa simbahan, kasi may kailangan. Afterwards, pagka natapos na po ang lahat, ay, eh, okay na, tapos na eh. Pag ulit, pag may problema, doon ulit pupunta. Naha. Pero, ano nga bang ibinibigay ng simbahan? Di ho ba yung hindi natin kayang bayaran? Ano ho yung ibigay po ng Diyos sa atin na hindi kayang bayaran ng pera? Hindi po ba ang lakas? Hindi po ba ang karunungan? Hindi po ba ang buhay? Kaya dapat doon ho lamang eh, tumitimo sa ating isip na meron tayong obligasyon para sa ating Panginoon. At ang ating obligasyon lamang sa Kanya, pumunta tayo sa Kanya sapagkat tayo ay isang butil para maging mabuting bunga. At yung bunga dapat natin, magta-transfer yon sa iba. No, para magdamay-damay. At yun po yung ating obligasyon at ang ating pong misyon, obligasyon, misyon, na hindi lamang po tayo ang dapat labang makinabang po doon po sa pagpapalang itong ibinigay sa atin ng Diyos. May pong i-explain ito para po sa atin, sa totoo lang. Kasi nga, ang karamihan po sa atin ay naandoon po sa magandang buhay. Mahirap pong i-explain ito, lalo tigit doon sa mga taong hindi nakakaunawa kung ano itong Diyos at ano ang pakinabang po ng tao pag siya'y pumunta sa loob ng simbahan. Pero, doon po naman sa mga taong alam nila ang kanilang obligasyon, naandoon ang pagpapala ni Kristo. Sa totoo lang ho, hindi, hindi nyo pa man ho gawin o hindi pa man po natin gawin kapag tayo'y malapit sa Diyos, hindi tayo magkukulang. Ito, based on my experience. So, noong dumating ako dito, sabi ko, paano kaya ang buhay ng San Juan? Kasi iba ito sa buhay ko doon po sa pinanggalingan kong parokya. Ako ho, gabi-gabi, nagdadasal bago ako matulog. Ang lagi kong panalangin sa Diyos, Lord, sana po wag niyo po kami pabayaan. Lalo tigit ang inyong simbahan sa lupa na itinayo po ng mga tagasanwan. Sa totoo lang ho, ako'y natutuwa. Nakikinig talaga ang Diyos sa mga taong nananalangin sa Kanya. Kasi, noong una pa lamang ho, nag-uusap kami ni Terina. Si Terina, nagreklamo, Father, wala ko tayong pondo ho. Eh, ganto ganyan ho. Ganyan. Sa'yo ko, hayaan nyo darating ang araw, magkakaroon tayo niyan. Manalig lang tayo sa Diyos. At hindi nga po tayo binibigo ng Panginoon. Alam nyo, yun pong inyong mga pamisa, yung mga benti 20, 20 nyo, Lumaki yun. Hindi <laughs> naman benta. Meron naman nagbibigay. Kasi makikita mo naman, ho, pag nagkay, nag kayo nag-offering, eh, ang pinakamarami ho, bente. No, ang sandaan, ni ilan eh. Bibilangin mo lang isang daan eh. No? Si ganito nga, eh. kaya siguro ayaw, tamad yung pumunta dito. Kasi lagi nakaganon eh, no? But anyway, sinabi ko ho, darating at darating na hindi na tayo maghihirap. Kasi nga, maraming nananalangin. Isa na po kayo doon. At sana, lagi po tayong kakapit sa Diyos. No? Lagi tayong kakapit sa Kanya. Ang sabi ko nga ako dito, sabi ko sa mga bata, pagkasama ko, nako ha, uh, tayo, tipid-tipid tayo, ganto ganyan Pero, alam nyo, may dumarating na biyaya, hindi pa makumingi ng ki Lord na Lord. Tengi ng ulam, ha? <laughs> hindi man ho, sa totoo lang, hindi man ho ako humingi ng ganon. Darating at darating. Meron at darating. Ewan ko ho, hindi ko lang alam kung ano ba to kung misteryo ba ito or what's whatsoever, matatawag. Pero sa totoo lang ho, pag lagi kang masaya at ikaw ang puso mo ay nasa tama ng pamamaraan ng paglilingkod sa Diyos, ang lahat to ng bagay na yung, yung dalahin, kagaang yan. Yung problema, problema ko, problema nyo, pare-pares lang ang problema yan. Ang kailangan lang natin, magtiwala tayo. Sapagkat tayo ho, inihasik na hindi tayo pababayaan. Tayo po yung butil na inilagay po sa mundo na binigyan niya na noon ng baon at ang ito, meron na tayo. Amen? Kaya ho kayo, nako, wag kayong tatamarin. Magtiwala po tayo. Wag ko kayo yung parang eh, simba na naman, pati, baka tayo lumampas ng langit. Be, ayaw nyo yun, lampas ng universe and ever, ever. Di ba? No. Kaya po yung mga bagay na iyon, lagi po nating ilalagay dito. Kasi tayo po ay pinalalapit ng Diyos sa Kanya. At yung paglapit natin sa Kanya, ang ibibigay niyan sa atin, hindi pang material, kundi panghabang buhay na pagpapala. Amen? Gets? Feel? So sana ho, sa ating pong pagkakatipon, doon po sa mga may dinadala ngayon na problema, manalig ka sa Diyos, pagpapalain ka niya. Doon po sa namang problema, sa kanyang asawa, manalig ka sa Diyos, maghihiwalay na kayo. Hindi, biro lang. Biro lang naman, kay naman. No? Manalig kay sa Diyos, pagtitibayin pa ang inyong pagsasama. No? Doon po naman sa mga namang problema sa kanyang mga anak, manalig ka sa Diyos. Basta't manalig ka, wala sa akong sasabing iba. Kaya po sana'y tayong lahat ay patuloy na pagpalain ni Kristo sa diwa po ng ating paglapit sa Kanya at sa pagdulog nito sa Kanyang tahanan. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Luluhod po ang lahat. tinuturuan tayo ni Kristo sa pamagitan ng mga talinghaga. Si Kristo ang mga asik ng binhin ng salita ng Diyos. Tumugon tayo sa kanyang gawain ito sa pamagitan ng ating pagtawag sa Ama. Sa bawat panalangin ng ating pong sabihin, banal na mga hasik, basbasan mo kami. Ulitin po natin. Banal na mga hasik, basbasan mo kami. ang simbahan sa daigig naway maging tulad ng mayamang lupa na nagbibigay bunga ng tigi isandang ani. Manalangin tayo sa Panginoon. Banal na mga asik, basbasan mo kami. kami. Ang mga pinuno ng mga bansa naway mamuno sa pamamaraang kaaya-aya sa Diyos at sa kanilang nasasakupan. Manalangin tayo sa Panginoon. Banal na mga asik, basbasan mo kami. Ang mga hindi nagsisiyasat na ang mga ambisyon at pagkamasarili na way hindi makasagabal sa salita ng Diyos sa ating buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Banal na mga asik, basbasan mo kami. Ang mga may sakit na way makaranas ng nakapagpapagaling na kapangyarihan ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Banal na mga asik, basbasan mo kami. Ang mga pumanaw na way magtamasa ng liwanag, kaligayahan at kapayapaan sa langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Banal na mga asik, basbasan mo kami. Tahimik nating ipanalangin ang ating sariling mga kahilingan. Manalangin tayo. Makalangit na Ama, tulungan mo kaming makilala ang binhi ng iyong salita at gawa sa aming buhay. Huwag nawa kaming mangambala ng mga kalalahanin ng mundong ito. Bagkus maging maliksi kami sa paglilingkod upang mamungang aming mga mabuting gawain. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Tatayo po ang lahat. Mga kapatid, tayo po ang katawan ni Kristo. Sa pamamagitan sa Espiritu, tayong lahat ay pinag-isang katawan ng tayo binyagan. Panatilihin natin ang pagkakaisa ng dulot ng Espiritu sa bigis ng kapayapaan. Lagi nawang sumayin niyo ang kapayapaan ng Panginoon. At sumayin. Magbigay po tayo ng bati ng kapayapaan sa bawat isa. Ngayon naman ay buong kagalakap po nating handugan ng ating Panginoon sa pamagitan ng pagdadala ng ay pagparoon sa kanyang harapan. Oo ang lahat upang makibahagi sa pag-aalay. Tatayo pong lahat Ipanalangin po natin ang mga handog na alay. Mawaing Diyos, ipinagkalob mo sa amin lahat ng bagay. Sa iyong kasaganaan, ibinibigay mo ang lahat ng aming pangangailangan. Kami na iyong mapagkumabang mga lingkod na nag-aalay sa iyo nitong sagisag ng aming pagtanaw ng utang na loob sa lahat ng iyong kaawaan. Amen. Walang hanggang Diyos, pinatubo ang butil. At mula rito ay ginawa namin ang tinapay na ito. ine-alay namin ito sa iyo upang sa amin na maging tinapay ng buhay ipagkaloob mo na kaming tatanggap nito ay mabuklod sa bigis ng pag-iibigan. Amen. Makapangyarihang Diyos, tanggapin mong alak na ito na aming ginawa mula sa mga kaloob. Ito naway maging aming inuming espiritual upang kaming tatanggap nito ay mapasigla at mapanibago sa paglilingkod sa iyo. Amen. ang banal at akilang sakripisyong ito ay paulit-ulit nating sasabihin sa Diyos na tayo po'y humihingi ng kanyang awat habag. Na patuloy na wa tayong lingapin sa ating pong pangailangan, lantigit sa pandemyang itong ating kinakaharap. Patuloy din tayo na wang bigyan ng pagpapala sa mga kahilingan ito na ating pong pagsusumamo sa banal na misang ating pong ginaganap. At patuloy na wang pakinggan tayo parati ng ating Panginoon at alalayan tayo sa buhay na ito hanggang sumapit na tayo po humarap sa Kanya. Kainin po naman, inaalay din natin ba ng misang ito para po sa nagdiriwang na kalangkarawan, lal lalo tigit kina Cesar at Norma Baringe, at kainin po naman, misa, papasasalamat ni Nanay Antonia Ilagan at ng kanyang buong pamilya. Patuloy na kayong lingapin ng ating Panginoon sa pagsumamong ito, at tayong lahat ay naway tumanggap po ng pagpapala mula sa ating Panginoong Kristo. Kaya't manalangin tayo mga kapatid upang ating ay maging marapat sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon ng ating hain sa kapupuri at kaluluwalhati na kanyang pangalan sa ating ikabubuti at ng buo niyang iglesia. Sumayin ang Panginoon. At sumayuri. Itaas mga puso at tiwa. Itinataas namin sa Panginoon. Magpasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos. Marapat na siya'y ating pasalamatan at purihin. Tunay na marapat amin tungkol kulit kaligayahan. Lagi at saan man ay magpasalamat sa iyo Panginoon, Banal na Ama, makapangyarihan at walang hanggan Diyos. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo na ang Panginoon na sa araw na ito ay nilupig niyang kamatay ng libingan. at sa pamamagitan ng kanyang malulahating muling pagkabuhay ay binuksan sa amin ang landas tungo sa buhay na walang hanggan. Kaya nga, kasama na ng mga anghel at markang anghel at lahat ng kalipunan ng langit, buong kagalakan na ang pinagigang iyong kalawalatian, lagi nagpupuri sa iyo at nagsasabing, Banal. Banal, banal na Panginoon, Diyos sa kapangyarihan at lakas, ang langit at lupa ay puspos ng iyong kaluwalhatian, usana sa kaitaasan. Mapalad siya na dumarating sa pangalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan. Luluhod po ang lahat. Banal at putihing Ama, sa iyong walanggang pag-ibig ay lang mo kami para sarili, nang kami nagkasal at napaalipin sa kasamaan kamatayan sa iyong awa ay sinugo mo sa Yeso Kristo, at walanggang anak upang maging tao na tulad namin upang mamuhay at mamatay bilang isa sa amin. At muli pagkasundo kami sa iyo, ang Diyos sa tama ng lahat. Siya ay sa krus at nagkala kayo sarili na isang ganap na hain para sa katauhan bilang pagsunod sa iyong kalooban sapagkat ng gabi siya pagkanulong ating panso Kristo dumampot ng tinapay. Matapos siya makapagpasalamat yung kanyang piniraso at ibinigay sa kanyang mga lagad kong sinabi. Kunin ninyo at kanin nito, sapagkat itong aking katawan ay binibigay sa inyo, gawin ito bilang pag-alaala sa akin. Panginoon ko at Diyos ko, Kay hindi naman matapos ang apunan ng kinuon niyang kalis. Muli po siya nagpasalamat, inabot niya ito sa kanyang malagat kayong sinabi. Inom niyo ito kayong lahat. Sapagkat itong akin dugo ng bagong tipan ay binubus para, para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Sa tuwing iinom niyo ito ay gawin bilang pag-alaala sa akin. Panginoon ko at Diyos ko, ating pahayag ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay muling nabuhay, si Kristo ay muling babali. Aming ginaganap ang pag sa sa pagkaligtas sa amin ng Ama, sa hangin ito ng papuri at pasasalamat, at inalay po namin sa mga handog na ito. Pakahabalin mo may tos pamagitang Espiritu Santo upang para maging katawan at tugo na yung anak na siyang banal na pagkain tinumin ng bagot walang katapusang buhay sa kanya. Pakabanarin mo rin kami upang buong katapatan namin tanggapin ang banal sakramentong ito at papaglingkuran ka na may pagkakaisa, katagan kapayapaan at sauling uling mo kami kasama ng lahat ng iyong mga banal sa kaligayahan ng iyong walang hanggang kaharian. Ang lahat ng ito'y amis na sa mo sa pamagitan yung anak na sa si Yeso Kristo. Sa pamagitan niya at kasama niya at sa kanya na kaisa ng Espiritu Santo ang lahat ng karangal at kalote sa iyo o amang makapangyarihan ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Sa nakagaling at tagubilin po sa atin ang po may kapal, dasalin po nating mataimtim ang turong dasal sa atin ng Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Sumapit na wa ang kaharian mo. Sundin, ang loob mo ito sa lupa, gaya ng salami. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming itulot sa mga pagsubo, kundi adya mo kami sa masama. Sapagkat sa iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. Panginoon, patuloy kami nagsusumamo sa iyo, naligtas kami sa lahat na masama, na yung ipagkaloob sa amin kapayapaan sa panahon namin. Sa tulong din ng yung awal yung kami sa pagkakasala at iligtas sa lahat ng ligalig. Ito po is pamagitan pa rin ng patnubay yung anak na sa si Yesu Cristo na ang Panginoon, na siyang nabubuhay tagarin kasama ng Espiritu Santo, iisang Diyos ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Kordero ng Diyos, ikaw nag sa kasalanan sa libutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, ikaw nag sa kasalanan sa libutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, ikaw na sa kasalanan sa libutan. Ipagkalo mo sa amin ang iyong kapayapaan. Dumutulog kami sa iyong hapag mo, Panginoon, na hindi nagtitiwala sa sarili naming pagkamatuwid, kundi sa iyong maramit dakilang awa. Hindi, hindi kami, kami karapat, karapat dapat na mamulot ng mga mumus sa, sa ng iyong hapag, subalit so, ikas sa iyong pagkamaawain. Ipagkalog mo sa amin kung gayon, butihing Panginoon, naming na tanggapin ang katawan na iyong mahal na anak na Seso Kristo at inumin ang kanyang dugo upang kami na pinalalakas at pinagiging bago na kanyang buhay ay manahan sa kanya at siya ay sa amin magpakailanman. Amen. Mga kapatid, narito po kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan sa libutan. Patuloy pong pinagpapala ang bawat isa po sa atin na lumalapit at tumatanggap sa kanyang banal na hapunan, ang katawan at tugo ni Kristo. Um inaaniyan po ang lahat na tumanggap ng banal ng komunyon. Bago po tayo magtapos ng ating malang pagdiriwang ngayong araw na ito ng Miyerkles, paalala po sa atin bukas ay araw po ng Webes, ang ika-anim na po ba? Ikalima. Ikalimang uh, araw po na Nobina para po sa mga nabirhen ng Candelaria ay patuloy po nating sambitin. No? Sapagkat sa bawat Nobina, ang dulo po niyon ay paghiling. Kaya kung nakabubuo po tayo, kahilingan po yon ang kapalit po niyon. Sana, sa inyo pong pagsusumamo uh, na ang kahilingan ito ay mangyari patupad nawa sa madaling panahon. No? Basta't malapit, basta't malimit gawin, ito'y papuntang langit. Uh, yan po yung moto, no? Basta't malimit gawin, yan ay papuntang langit. So sana ho'y makatanggap pa rin po tayo ng biyaya sa Diyos sapagkat malimit nating isinasakripisyo ang araw na ito para po sa ating Panginoon. Napasin ko kay Pal ng ng ano no ng lamok alam niyo kung bakit mahina kasi ilaw diyan no pag mahina ilaw eh talaga lumilipad do yan no uh, mamaya eh merong pantal na <laughs> so yun no sa mga naka-live streaming ho magandang haput po sa inyo at na may pagpalain po kayo ng poong may kapal tatayo po ang lahat sumaiyo ang Panginoon at sumaiyo rin tayo po i-manalangin Makapangyarihan hanggang Diyos, pinasasalamatan ka namin. Sapagkat kami yung pinakain ng pagkain ng spiritual, ang kamal, mahalang katawan at dugo ng aming tagapagligtas na si Heso Kristo. At sa mga banal na misteryong ito, ay tiniyak mo na kaming mga buhay na bahagi na katawan ng iyong anak at mga tagapagmana na kanyang walang hanggang kaharian. Ngayon nama, isugo mo kami upang gawin namin ang tungkuling iniatas mo sa amin, upang ikaw ay bigyan at paglingkuran at ang aming kapwa, bilang mga tapat na saksi ni Kristo ng aming Panginoon. Sa Kanya, sa iyo at sa Espiritu Santo, ang lahat ng karangalan at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Luluhod po ang lahat. At ang kapayapaan ng Diyos na di malirip ng buong pangunawa, matatag na ingatanawa tayo sa kalaman at pag-ibig sa Diyos at sa Kanyang anak na si Yesu Kristo na ating Panginoon. At ang basbas at pagkapala ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, naway sumain at lagi pong manatili sa inyo. Amen. Tatayo po ang lahat. Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon rin. Mga kapatid, natapos sa ating Banalang Misa sa araw na ito ng Merkles, humay po tayong taglay na tayo po ay patuloy na wang maging magandang butil na inihasik sapagkat ang paghahasik na ito ng ating Panginoon ay pinunuan niya ng pagpapala at ang pagpapala'y baunin po natin sa ating pong paggawa bilang kanyang mga anak. Salamat, Salamat sa, sa Diyos. Diyos.